Hello guys! Welcome back sa aking channel, and in today's video, practice tayo guys. So sa mga beginners dyan, maybe this is perfect for you, and sa mga bihasa ng gumawa ng pandesal, siyahan nyo na ako guys. There you go! So practice na ta. All-purpose flour, asukal na puti, dry yeast, salt, asin, vanilla extract, warm milk, maligamgam na gatas, and then mix it up para makagawa tayo ng dough. Extra flour guys. And then this time, mag-add tayo ng butter. Guys, kung meron kayong mixer, so you can use that. Ako, wala kaming mixer. So, ayun, mano-mano lang aking paggawa ng dough. Once ma-okay na yung dough nyo guys, soft and shiny, parang buhok lang, joke. So, ayun, ewan ko lang yung aking nagawa, hindi siya shiny guys. Right, okay na tayo guys. Same bowl lang yung ginagamit ko guys. Lagyan nyo ng konting mantika, ayan, para hindi siya didikit dyan. And i-proof natin siya ng 1 hour and 30 minutes. Katapos ng 1 hour and 30 minutes, ito na siya guys. Ayan, dapat bawasan nyo ng hangin yan. Punch-punch ba? Kaya lang, hindi ko na record. Ayan.
pwede na tayong mag-add ng breadcrumbs. And pahingain natin ng mga 15 to 20 minutes. Okay. Tapos na ang 20 minutes. This time, atin ang i-cut. So, pasensya niyo na guys. Iba-iba yung sizes. Hindi talaga ako marunong eh. So, alright. Practice makes perfect. So, pagkatapos ma-slice, ayan, ilagay na natin siya sa yung baking pan, guys. Ayun. I-form nyo ba ng circle or depende sa inyo. So, andyan ang ating pandesal, guys. Ayun. Maglagay lang tayo ng breadcrumbs. And then, mag-proof na naman tayo ng 1 hour and 30 minutes. So guys, ito na, luto ng ating pandesal. Ayan. If you guys naghanap ng mapagpraktisan ng pandesal, ito, this is good for you. Yum, it's very soft. Thank you for watching, guys. See you. God bless everyone.